Sa balayan, wala talagang patawa itong daga na to. Kita nyo. Ngat talaga pati kanto ng ano. Housing ng washing nito. Dito rin sa ilalim. Ngayon yung ano, kakabit ko lang. Mga 2 araw pa lang mahigit. Ngat-ngat na naman. Masaway itong daga na to. Hanggang loob. Papuntang ano to, papuntang timer. So ayan, papalitan natin ngayon. Maliban sa wire, ito rin sa may drain, putol din, oh. Wala talagang patawad talaga. Huwat na lang kami yung makina, hindi nginat-ngat. Ayan, nabuksan na natin ilalim, pati yung ibabaw sa may timer at saka sa may selector ng drain. Ano, tad-tad talaga. Alas 3 months ko pa lang ito napapalitan ng timer, oh. Bagong dugdong lang yan, oh. Tinagtad talaga ng gusto. Walang patawad. Ang bait mo talaga. Tapos yung baba, ayan, nabakas ko na rin. Tapos naglatag ako ng wire na ipapalit ko. Yan, ito stranded wire to na number 14. Ito lang, ilagay ko na lang kasi wala ko ibang wire. Kaya pansamantala muna to. Pansamantala na pangmatagalan. Bali, inuna ko muna wiringan yung ano, sa may timer. Tapos yung wiringan tong timer, bali, susunod naman tayo dito sa ilalim, sa may, sa may motor, dito sa may supply niya. Bali, dito tayo sa maguna. Tapos yung pangalawa, dito na tayo. Ayan. So, tapos na si Babaw, dito naman ako ngayon sa baba. Ito yung sa may, ano niya, sa may plug. Bali, pinutol ko lang yung mingat-ngat. Tapos, nadugtong ulit. Ayan, nakita nyo. May fuse din pala po ito. May fuse. Kinamit ako na lang ng shinkable tube. Shinkable ba tawag yan? Ayan. Tapos, electrical tape para safety naman. So, ayan. Tapos, pasan to dahil ano, yung magdalaba, nag-aabol tayo ng sikat ng araw. Magaling talagang mga likot tong mga daga na to. Wala talagang patawad. Nagulat ako bakit hindi na gumagana yung washing. Akala ko capacitor lang. Nung binuksan ko yung ilalim, nakita ko, uy, wala na palang ano to, hindi na nakadugtong. Kaya binuksan ko na rin yung sa may timer. Nakita ko, tad-tad. Ganda, wala pa meron tayo ngayong gagawin. Pasaway talaga itong mga daga na to eh. Imbis na wala akong trabaho, binigyan ng trabaho. Tapos dito pa yung pusa ko. Pasaway, ayan oh. Pansin nyo? Nag-uuraligid sa akin yan. Para gusto at tumulong. Bala, ayan, pumasok na rin sa loob oh. Tingnan nyo. Ano kaya inamoy-amoy ito siguro? Naamoy niya siguro yung amoy daga sa lalim. Yung mga tain daga. Wow! Pinapil yung higa ah. Kung dyan ka na lang kaya habang gumagana yan, para hindi napapasok yung daga dyan, ikaw na lang bantay. Saway ka rin eh, no? So, bala yan, nadugtong ko na rin. Natap ko na yung sa may timer. Ito nga palang dalawang wire to. Ito yung sa ano, ito yung sa may selector switch ng drain. Ayan. Ginawa ko, yung parang, ito na yung sa common yung puti. Tinap ko siya sa may ano, sa may orange. Ayan. Bali, iniwan ko lang yung kulay brown. Yan lang yung pinabit ko, yung white at saka orange. So, ayan, testing natin kung under ba siya. So, ayan, ayun. Umikot din. Ay, nako, daga to. Buti na lang, marunong tayo gumawa kahit paano.